morning. Gala na naman kami. Wala po akong boses. Good morning from Germany. Dito yung aking kapatid. Nasa Germany po kami. Maybe they're from Belgium. Wow, you never know. Just speaking in Dutch. Nasa Monschau Germany po kami. It's our second time to come here. Yeah. Insert ko yung picture namin ni Ana dati. So, ang lamig. Last time kasi pumunta kami dito summer. Pasensyahan niya yung ano ko. Yung sexy voice ko. Oh, the brook is Papa, kijk na the brook. Aking mag-ama-ano na. Maraming nagtutour po dito. Oh. We just follow the water. It'll take us to the center. So, galing po sa amin mga ano ito. Mama Dun? Okay, Mama Dun. Galing sa amin, ano siya. Papa Dun? Kom maar. Papa Dun, hè? Yun na yung cheeks ni Ana, namumula na. Oh, nagbi-pink-pink na. So, from our place, it's about 2 hours. Nag-drive lang po kami. Aming driver, oh. Daddy driver. Papa bril hebben? Papa driver. Dank u wel. Dank u wel. Ang kulay ng trees, oh. Ito kami sa Monschau. Ang ganda ng ano na to, cafe. Café. Yeah. Yeah, there's water. Sweet kayong relasyon. For the picture. Airbnb mo siguro ni. Paano? I think. Toet, doe eens een keer toet. Oh, Anna toet. Papa ook doen? For the vlogger. Bugal-bugal yung case Ana. Bedankt. Somebody wants ice cream for sure. Oh. For the shopping. Ay, napalis sa binong. Oh. He's here. Hi, love. So, more here, to? Are you looking around? Yeah? We're far from Stendal now. Bijna thuis, Anna. Bijna thuis. Mooi. Cute. Guys. Nakikute ano na yun. Dara dayo. Ayun na, diyan may ano. Dus. Put love locks there, bang. Oh, may love locks na ngayon, oh. Okay. Yeah? Isa moy? So, natsyempohan namin na wala pang masyadong tao sa bridge. Nakapag-picture pa ako sa kapatid ko na siya lang mag-isa. But now, there are many people. People are starting to go to the church. Kaka-open pa lang talaga ng ano nila, ng church nila. Irritable na po si Ana.
Anna lopen? Anna lopen? Okay. Cute. Picture lang tayo dami. Wala, impatient na kayo kung anak. Tinatawag na niya kami. Oh, safety. Dahil, ato dito sa bridge, dahil nice dito. Yeah, ante mo. Hi, Mama. Did you use this one? Hindi ko alam saan dadalhin ni Ana yung auntie niya eh. Nasa ano sila o nasa pataas sila. Iat lang naong ni mo. Okay, that's our tour guide. Where do we go next, madam? Oh yeah, okay. Yeah, Papa. Watch out, love. This is our little tour guide. Our madam tour guide. Anna, where are we going, Anna? Where are we going? Mag je ook kijken, je ook dicht hè? Kijk. Anna, lopen? Watch out, watch out. Watch where you're going now. Handje, handje papa. Switch is down. Nee, hier Anna. Oh, oh, let op, hier. Hier. Hier kijken, naar papa mee. Kijk. Laten we kijken. Mama, oh, kanin. Mama, kanin. A joke? Alalalalalalalala. Oh, nee, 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 nee. Oh, nee, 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 nee. In the center of the city, a little bit out. Napun sila ko nanda. Da vorne. So, kakatapos lang namin kumain. Si Ana tsaka si Ruth naghanap ng CR kasi nga kailangan mag-change ni Ana ng diaper. So naghihintay lang kami ngayon sa labas. Lamig. Uy! Brr. Dito kami kanina eh. Promo. Ana. Kijk. Ja, je hebt ijskool hè? Ja, ice cold. I need to buy something. Ja,
sound? Oh, pabalik na kami ng parking. Mga ano na ngayon guys, mga alauna na ng hapon. Dumating kami dito mga 11 yata or mga 10 yata kami dumating. Tapos pabalik na kami ng parking. Punta kami ng ibang city daw. Kasi sayang yung time. Maganda pa naman ang weather, hindi ganyan. Hindi maulan ba? Watch out pa. Watch out, man, watch out. Try. Nice yung kainin yung spot. Galing kanina. Wow. Mooi, hè? Is mooi water, toch? Ja. Nasa sasakyan ulit kami guys. Dito ako sa likod kasi nga si Ana. Umiiyak. Oh, ambe na debe. Be. Umiiyak kasi si Ana. So yun. Dito na lang ako. Sa likod. What's he doing? What's Papa doing? You got a ticket, I think? Papa got a ticket, Ana? Oh, there. Papa is paying for the parking. So, instead of going to another city here in Germany, we're just going to Valkenburg. Isa po din siyang city or town ba? Village? Or city, I think. Dito sa south ng doon sa south ng Netherlands para medyo malapit na lang kami sa amin ba. So before that muna kami, daan kami ng DM para siyang Watson sa atin sa Pilipinas kasi mas barato ba, mas mura yung mga mga tinda nila. My ticket was good all day, so I give it to somebody else. Okay. Yeah. Now, you want your visa? Oh, just get this one, please. Okay. Okay. Alis na kami. Ana, wakan. Slapa, okay? Beetje slapa. Yeah? Yeah. Mama ako. Bakit ang kigwa? So, kita-kita later. Was auntie? Hello, nasa kami, Boxtel, malapit sa amin. Hindi kami tumuloy sa Valkenburg and Eindhoven. Kasi sama. Supposed to hold your hand. Ow! Okay. So yan na, kailangan mag-holding hands kami. Diba? So, dito kami para yung pinakita ko kanina ba, yung kaso. Makita niyo. Para makita na kapatid ko ba. Kasi nakapunta na kami dito dati. Ganda dito kasi. When was the what season was that when we came here? Bang, also the same? Autumn? Or spring? So, yeah. Day, ang kuan ba? Inaning colors ba kayo makagwapa? So nice with the falling leaves. We'll just go around the castle. Darboy. Anna, hey?
Parating na si Ruth. Pauwi na kami. Hello, nasa bahay na kami. Kanina lang. Mga an hour na siguro kami. 6:40 na dito. And nakita nyo yung video kanina. Pupunta kami sa castle. And after that, nag-pick up kami ng food sa Chinese restaurant. Tapos, yan. Yun yung kinain namin. Masarap siya. Oh, dito, si Ruth pala nakaalis na. Pakita ko lang sa inyo yung binili namin kanina sa Day M. So, ito, bumili ako nito. Pang ni Ana sa kanyang bath. Siya ba? So, kumuha ako ng dalawa. Ito. Kasi nga, mas mura yung dun sa Germany. Ito, kumuha din ako nito. So, ito, itatry ko itong Garnier na lotion kasi mabango. Oil. Ito siya. Mura at maganda to siya na brand. So, ilalagay siya sa bathtub. Binilan ko si Ruth ng deodorant na 4. Para na. Mura lang to sa guys, doon sa Germany. To? Mga 60 cents. Ito. Tapos ito, lastly, ito yung binamili ko sa Ito yung dalawang perfume. Ayan, arrange natin. Kasi dito sa Netherlands, 30 ml to Doon sa Kruidvat, tumingin ako, to siya? Mga almost 20 euro. 30 ml or 19 or 18, 19 euro. Ganyan. Pero doon, 11 euro tsaka yung isa, 9 euro lang. Diba? Ang laki ng difference. Sobrang laki ng difference. So, itatry ko to siya kasi may nakita ako mabango. Tinatry ako pala doon sa Kruidvat. Tapos mabango siya. Pagbilin ko sana. Kaso nakita ko din to sa Day M. Tapos mas mura man. So, yun lang. Tapos yung kapatid ko, bumili din ng pasa. What did you do? Ito bumili yung kapatid ko. Same brand siya, kaso ibang scent naman eh. So, anyways, i-end ko na itong vlog na to. And I hope, nag-enjoy kayo sa vlog namin today. And, kita-kita na naman tayo, guys, sa susunod naming vlog. Ayan na, lalabas na naman si Ana. Ana, say Audu! Ana! Ayan mo yung kalat ni Ana. Yung ng box. Laman ng box kinalat. Ana, what do you done? Ana! Wakana bova? Nee? Dan? Kombina. Kombina, Dan. Wala. Nakabli siya, Day? Wala, oy. Piyawan ako. Nervyosa yan. O yan o. Nakakain yung lumabas. Mama, do. Nee, it's locked from outside. I can't. Mama can need. Kain slow to for that. Yeah, kain slow to. Papa heeft de slotos. Nee. Kom eens. Wil je melk? Be, amin, manira doon na talang. Kaya itong kayo.